Mga idol at kabayan, mga barkong pandigma ng Amerika nagsidatingan na sa Pilipinas matapos magsagawa ng isang live fire demonstration sa Philippine Sea. Isang military combat ship ng Amerika dumating sa Manila Port. Ang USS Amerika ay dala ang mga bigating F-35, MV-22B Osprey at MH-60S Nighthawk sa Pilipinas. Akala niyo ba wala na? Meron pa. Isa sa pinakamalaking barko din ng Amerika dala ang daang-daang mga gamit militar. Darating ngayong araw sa Pilipinas, isang military seat of command ng Estados Unidos ang nasa bandang Northern Luzon na naglalayag patungo sa bansa. Dala nito ang mga gamit para sa gagawing pinakamalaking balikatan exercise 2023 na gaganapin ngayong buwan ng Mayo taong ito. Pilipinas at Amerika pinalakas pa. Amerika, binigyan ng tamang edukasyon ang mga sundalo ng Philippine Army na miyembro ng Multiple Launch Rocket System Batteries ng Army Artillery Regiment. Kumpirmado, K-136 Koreong Multiple Launch Rocket System tuloy na makukuha ng Pilipinas. Alam niyo ba na meron ding ginawa ang Pilipinas ng mga multiple launch rocket system at mga rockets noong panahon ni Pangulong Marcos Sr. Ito ang bukang liwayway multiple launch rocket system na kayang ilunsad ang maraming bongbong rockets. Kung kayo ang tatanungin, ito na ba ang tamang oras para simulang muli ang Santa Barbara Project? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Matapos maglunsad ng North Korea ng mga ballistic missile, North Korea nagulat sa ginawa ng Japan, South Korea at Amerika. Mga bombers at fighter jets ng magkaalyadong bansa nagliparan sa himpapawid ng Korea. Ang USS Amerika LHA-6, isang amphibious assault ship ng United States Navy at isang lead ship ng American-class amphibious assault ship ay dumating sa Maynila. Dala ng USS Amerika ang mga mandirigmang eroplano tulad ng F-35, MV-22B Osprey at MH-60 Nighthawk. Ang USS Amerika LHA-6 ay kayang magdala ng iba pang mga mandirigmang eroplano at mga helicopter tulad ng AV-8B Harrier II, CH-53K King Stallion, UH-1Y Venom at AH-1Z Viper attack helicopter. Ang sunod-sunod na pagdating ng puwersa ng Estados Unidos sa Pilipinas ay isang pagpapakita ng solido at malakas na suporta at pagtutulungan ng magkaalyado ang Amerika at Pilipinas na hindi kayang sirain ng China. Ito pa, ayon sa isang vessel tracker website, ang USNS Dal ay nasa bandang Northern Luzon na nasa loob ng territorial waters ng Pilipinas. Ang USNS Dal ay isang military seat of command ng Estados Unidos bilang cargo ship ng Amerika na nagdadala ito ng maraming mga sasakyang militar na ginagamit ng US forces para i-deploy sa ibang mga bansa. Kaya nitong magdala ng 58 tangke, 48 iba pang mga armored personnel carrier. Dagdag pa dito ang 700 mga trucks at iba pang wheeled vehicles ng Amerika. Ang barko na ito ay ginagamit partikular para magdala ng mga sasakyan, equipment at suportahan ang isang humanitarian mission o ang isang combat mission. Dahil sa laki nito at lawak ng cargo space na umaabot sa 393,000 square feet, halos katumbas nito ang 7 football field. Ayon sa inilabas na balita kamakailan lamang ng Philippine News Agency ngayong ika-20 ng Marso, darating sa Pilipinas ang advance party ng United States Armed Forces na kalahok sa Balikatan 2023 na magaganap sa susunod na buwan ng Mayo ng taong ito. Sa darating na pinakamalaking balikatan exercise ngayong taon, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na bumili ang Amerika ng isang barko upang gagawing target ng military assets ng United States Armed Forces at Armed Forces of the Philippines. Sa gagawing live fire drill sa Zambales, kumpirmado rin ng mga HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System ng Amerika ay nandito na sa Pilipinas. Ayon sa isang post ng Army Artillery, King of Battle Regiment ng Philippine Army sa kanilang social media account na kasalukuyang ginaganap na sa Laknib 2023, kita ang isang High Mobility Artillery Rocket System ng Amerika bilang paksa sa kanilang ginagawang magkasanib na subject matter expert exchange na ginanap sa Maharlika Hall, headquarters ng Army Artillery Regiment sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Magkakaroon ng live fire exercise ang Armed Forces of the Philippines at United States Armed Forces gamit ang HIMARS sa ika-1 ng Abril taong ito. Isang pagpapakita ng puwersa ng magkaalyadong bansa. Sinasanay ng Amerika ang mga personal ng Multiple Launch Rocket System Batteries ng Army Artillery Regiment ng Philippine Army. Isang kumpirmasyon na tuloy
Patuloy ang pagbibigay at pagtanggap ng Pilipinas ng mga multiple launch rocket system mula sa South Korea ayon nga sa datos na ating nakalap sa transfer of major weapons sa Pilipinas mula sa iba't ibang mga bansa sa mundo. Binili o binigay man simula 2016 hanggang taong 2022 kasama sa listahan na ito na ang bansang South Korea ay magbibigay ng 22 segunda manong K-136 Koryo multiple launch rocket system sa Pilipinas. Hindi lang yan, ayon din sa datos na ito, isa pang Pohang class corvette ang ibibigay ng South Korea bilang aid o tulong sa Pilipinas. Kaya ito ang isa sa mga rason kung bakit may mga tauhan na ang Philippine Army para sa mga paparating mga multiple launch rocket system mula sa South Korea. Malaking bagay para sa Armed Forces of the Philippines ang ginagawang pagsasanay at dagdag kaalaman na ibinibigay ng US Forces dahil ngayon palang muli magkakaroon ang bansa ng mga ganitong uri ng pangmalakasang firepower. Tanong kasi ng karamihan, ito na ba ang kauna-unahang multiple launch rocket system ng Pilipinas? Ayon sa kasaysayan ng Pilipinas, noong panahon ng dating Pangulong Marcos Sr., taong 1965 hanggang 1986, meron na tayong mga multiple launch rocket system sa ilalim ng proyekto na tinatawag na Project Santa Barbara. Isa na dito ang tinatawag na Bukang Liwayway Rocket Launcher na inilunsad noong taong 1972. Ang Bukang Liwayway Rocket Launcher ay siyang gagamitin upang maglunsad ng mga bongbong rocket na ginawa din ng Pilipinas noong mga panahon na iyon. Ito na ang maituturing na kauna-unahang defense project ng Pilipinas sa ilalim ng Self-Reliance Defense Posture. Sa madaling salita, ito ay gawang Pilipino. Ayon sa datos na ating nakalap, 37 mga launchers ang nagawa noong panahon ng dating Pangulong Marcos Sr. Ngunit ang sanay proyektong uukit sa Pilipinas sa larangan ng defense industry na magbibigay ng limpak-limpak na pera para sa ikakaunlad ng Pilipinas ay naglaho dahil hindi ito na ituloy matapos mawala na sa pwesto ang dating Pangulo. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, 51 taon na ang nakalipas, dapat na bang ibalik muli at simulan ang Project Santa Barbara 2.0 upang makagawa tayo ng mga proyektong dati na nating nagawa? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Sa ibang balita naman, North Korea nagpakawala ng short-range ballistic missile sa dagat ng East Coast ng Korean Peninsula nitong linggo. Ayon sa military ng South Korea, ayon sa North Korea, ang paglunsad ng Intercontinental Ballistic Missile ay isang babala sa kasalukuyang pagsasanay militar ng South Korea at Amerika na tinatawag na Freedom Shield 23. Lumipad ang mga Intercontinental Ballistic Missile mula sa Dongchang-ri sa West Coast na lumipad 800 kilometro bago tamaan ng target, sabi ng militar ng South Korea. Sunod naman na nagpalipad ang Amerika ng dalawang B-1B bombers na may call sign na Lords 11 at Lords 12 patungong Sea of Japan kasama ang Japan Air Self-Defense Force. Nako, kapag nagpatuloy ang pagiging agresibo ng North Korea at wag naman sanang pagkamaling may matamaan sa hanay ng South Korea, Japan at maging sa mga sundalo ng Amerika dahil siguradong makakatikim ito ng bagsik ng mga Allied Forces. Ang ginagawang military exercise na Freedom Shield ng South Korea at Amerika ay isang pagdepensa sa kalayaan ng South Korea. Matapos lumipad ang mga bombers ng Amerika sa Japan, sunod na nagpakita ito ng lakas sa himpapawid ng Korea. Magkasabay na lumipad ang mga fighter jets tulad ng F-16 ng United States Forces at F-35 ng South Korea. Katandem nila ang dalawang B-1B Lancer ng Amerika. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News, Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.